Pag-usapan naman natin mga ka-idol ang relay. Hawak ko ngayon yung 14 relay mga ka-idol yan. Kadalasan ito ginagamit sa busina. Ito yung ating positive at ito yung ating negative. So, yan mga ka-idol. Ikabit natin yung isa sa ground. Okay, review mga ka-idol. Ayan, itong pula is number 30. Tapos ito 85. Ikabit natin sa ground. Tapos itong 86 is magiging trigger. Tapos itong blue, number 87, gagawin natin output. Yan, kakabit natin, magiging yung output. Papaganahin natin is yung color yellow ng mini driving light. Yan. Tapos yung ground, yung isa sa ground ulit ng ating load ng ating mini driving light. So yan. So malinaw na mga ka-idol. May connection na, may supply na. Review. Yung 30, number 30, supply ng positive. 87, magiging output ng ating relay. Tapos kahit magkabaliktad yung 85, 86, basta yung isa sa ground at isa sa positive trigger. Yung gagamitin natin mga ka-idol is, gagawin natin is positive trigger mga ka-idol. Positive trigger, ibig sabihin kailangan positive yung gagawin mong connection para gumana yung ating load. So yan, dapat to, pag dinikit ko dun sa positive is iilaw na yung mini driving light natin. Yan. Tapos yung 1, 2, 3. Yan. Mailaw, ibig sabihin gumagana yung ating mini driving light. Review natin mga kadala para malinaw. Yan. Ulit espace pa. Yan. Yan. Gana na. Pag trigger natin sa positive. So, review natin. Yan. 80. Yan. Connected dapat yan. Yan. Sa load. Sa load yung 80. Laging sa output yan. Yung 87 mga ka-idol is laging output ng ating relay. Yan. Output lagi yan ang relay natin. Tapos yung 85 at 86 kahit magkabaliktad dyan mga ka-idol, basta lagi yung isa sa ground tapos yung isa sa trigger. Depende kung anong gagawin yung trigger mga ka-idol. Dito sa ginawa natin is positive trigger mga ka-idol. Yan. Okay. Okay. Gano siya. Sana naintindihan yung mga ka-idol kung ano yung paano gumagana yung ating relay mga ka-idol. 14 relay mga ka-idol. Kadalasan sa busina, kadalasan sa ilaw ginagamit. Okay, peace out.